Happy birthday, Gayam. Okay, so, ni Jamaica, sige, rugig na lang, siya una na nga ko. No apay na kwa, no apay na i-grab ni the opportunity para kiniya na kapunta kahit ko nga bumawi. Testimony dito tak lumawan tayo di background na iman plan ni Jamaica when di plan ni ustong da hambal kanta ay plan ni napalay iman ti ako para upira karon da hambal ti ako kay kuan in lay tak di doktor nga ng CS kanya dati din pason nagpalanpas after 3 days hamon nag-recover ni Jessie ako na dahil nga kwa kaslahan ng mabiyag ay mo Jessie diay da jay good kung na di doktor nga alanganon ng mabiyag ngam titulagan ni J doktor malaygit akon kasi limadan ngam after 3 days imay di doktor ko na nakatako siya nga ilaygit misis ko na kasi alanganon gamin dyan may santo hanga pwede nga agulaynit ka kasi 29 years old mo pailang ko na lang. So, na-disappoint up niya puntan ko na. And then, after 2 years, here comes na si Jamaica. And, agri-react, nagadong ma-complain. To the point na imay kahakuha mo nga imay kanyak gayam iti depression at hangko kaya nga daw umay nga bisita iti balay hangko kaya nga dati kaming mingle ko already to church hangko kaya nga makisam-samano noon niya tinagtugaw kijayak na nagtutugaw spiritually naawanon as in nga down up ngam dinungtong siya time nga may dagiti pastor's wives nga nagbisita kanya apay nga tanga kuhan nga rumor ni Sister Josie apay nga tanga kastugastoy may nakbinisita kat iti nga time in-open ko iti karanig na gaputa nurungwarak mabalin ni siguro na kunada man nga masikog ka man kunada so nga hanak nga rumor kat aslapay nga nyamatan ko na ang kuway nga ang kupiman nga inayak di si Kuko nga ni Jamaica ang kupiman nga ako nga inayak sa totoo lang full of nagtapnapnulay siriknak tihang nga mayat nga karanig na parang hindi ako born again that time spiritually down ako awan ti mang-encourage kanya awan ti mag-isasaw kanya dahil imay nga minister's wife so that imay nga nang encourage kanya inkar kararagan da ang gana nga na-restore ang hindi after that zay talaga ako ay ayusun ti bagit zay ang kumpuni dita nga bado kumpuni na ibang bado kawan ako ay ayusun talaga ti bagit kumidi may da inkararag siya apay nga nabalbaliwan ti panunod ko nabalbaliwan ti kararignak da iunlos ti panunod ko nga hano na saya hindi ako naggatang ti dastor ko mamay-mayan ya, ito, ang manuti bulan na dyan, 5 months. Kat, naggatang ti dress ko, dress ti masiko, hindi nag-attend up iti revival night. Nagtutugaw ni si Igit, at hindi masidog na pastor nga ng ilihans kanya. Kuna na ngayon ko, hana mag-amot ti sitwasyon ko, apay nga din sa time, imay na ka ilihans. Kuna na ko, ti ubing nga, insisikog na dahil ko yung nakamsat. Mayanak dito yung ubing nga matungpal din plano iti ako iti biyerna. Ijay nga na-release. Iso nga manipod izayan, ayo for me adi nga aprusak din chan ko nga oh I love you kung punak izayan. Kaputa I received healing from the Lord. Ta siyempre, unexpected karon punak kauskon na siya kasi ano lang ang adagayang kat hangko kayat nga po ultrasound pay hangko kayat nga po ultrasound din sa nga time ngam idi 9 months na nagpa-check up nagbagadan mo kaano ako nga kaano nga iyan ang isuna
Ididumtang si date nga may anak may sunapay nga rumor-rumor. Matinansapit na rumor. Sumapos dated suna. Kat kunada ka di mapanak sa hospital kunada maawan masis ka tabakan kanu na ngay takyo na kunada di ba? Mapoison. So di dyan na si Sarianak manan. And then ini nga imbagan si doktora ngay babae narag sarag sa kanak. Gaputa, lalaki da mami tinagsusaro mo. Suma mo nakawaw at di alpay mo naiga. Di inauna, ni Ate Jidaya, inauna, ang inaudi, babae, so nga, naragsakan ako, so nga, bumabawi ako ngayon. Uray no kaskas ano, uray no akastoy nga we are in need, kunak ni Lord nga, siyempre, ipakita ko lang tayo, panagayan ko, panang ipakita mo tayo, ayat kas inay, so nga, dajay kat, ni Jamaica, manipod pa iman, idi, ubing isuna, basta birthday na, ada kami di conference. Basta birthday na, ada tinapanak. So nga, kunada man, ay, nukamanan ka, kadada man sa conference, kunada, so nga, agyaman kami, awan kami sa conference, ada kami toy. So nga, dajay iti pagyamanan kini Apo ta, inaywanan na rin si Jamaica. Nanipot hindi nga, ada iti unang kipichan, yung gana nga na yan na, in-preserve ni Apo, isuna, kat ko na pwede dyan may sagayang nga, no yan ako naman dahil takot nakapimpintas ko na dahil so nga diyan nga may ka. Uy! Hindi ka mananta, napintas iso. Yan, so nga diyan nga nakiti goodness ni ako nagpalimuso na mo nga ko mama's girl, bunso talaga. Nya titawon na naisin na kanyami malagip mo na 6 so napanasan na ito iti nag-birthday di Manila kasi lang nga nakamotor kid iman iti 7 years old na sa ta ada kami man iti conference so nga pina-birthday na ti Magnum lang so na lang tinahan ti Magnum so I give God the glory, ibigay ni Jamaica as our bunso, Omega in our family. So we love you, Jamaica.